Hi mga ka-vlogs, ito ay drone video na pasasalamat sa 10,000 subscribers na natamo natin this year. Started vlogging April 2022, right? So halos isang taon mahigit na. Last year ng April ang first year, tapos na-monetize tayo December 2022, so hanggang December 2023 yun yung 1 year na monetization. So from April, May, June, July, August, September, October, November, 10 months bago ako na monetize sa YouTube. Right, so but YouTube is not gonna be a full-time pag small YouTuber ka. Ganun naman. At depende sa mga views at saka views ng ads ang kita, ang watch page ads sa YouTube, right? So sa mga nanonood, yung pagka hindi kayo nag-skip, dun kumikita ang YouTuber. So free ang panood, but yung advertising or advertisement nakikita nyo sa YouTube is bayad nila sa YouTube, and it's Google AdSense ang nagbabayad sa YouTube, right? So hindi naman bawat isang depende sa niche mo ang bawat kung ang niche mo is about negosyo, pera, business, yan mas mataas ang bayad yan kasi it's about the money, right? Wisdom, mga niche mo is mga sports, hobby, or about plants, yan medyo hindi masyado mataas ang bayad yan. But I don't know, kasi hindi naman ako sa plants. Mine is daily vlog ang niche ko, tsaka yung mga buhay dito sa Canada. Marami na ring mga nag-show ng buhay sa Canada, so marami tayong resources ang ating mga ka-vloggers dito sa Canada. Yung iba nagpuntahan pa nga ng Pilipinas, sinashow nila din yung kanilang mga sinishare nila, kanilang mga adventures, ganyan, document nila lahat ng mga ginagawa nila para talagang pagtingin mo sa pagtanda mo ay mapanood mo rin ng mga medyo kung may nakakalimutan ka na, gawin mo lang ang YouTube reference mo para matandaan mo ulit yung mga napagdaanan mo sa past, no? So and it's also you're getting money out of it by the advertisement companies paying YouTube, and then YouTube paying you Google AdSense sa mga hard work mo na gawa ng content para sa entertainment, education, para pastime, or mapanood mo ang mga parte dito sa Canada, mga lugar na hindi mo pa nakikita, ay punta ka lang sa YouTube, i-search mo kung saan mo gustong makita ang lugar, makikita mo na ang lugar. Ang lugar namin dito ay sa North BC, British Columbia, Canada. So it's mostly snow, karamihan pagka winter, and maraming outdoors na place na pwede mong puntahan, mga trail
hiking. Yan dito. So mga lake pagka sa summer pwedeng campingan. Yan mga ngayon na ata pwede na. May sometime in January, no? Ngayon this week ata pwede nang mag-book para sa camping for opening in May I think. So just book na if it's available kasi ma-overbook siya. So ganito na lang ang ating vlog. Yan, naglanding ng drone. Nakita ko lang na kung paano ang snow dito pag ganito. Okay, bye bye.